Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan pakilike, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Eto guys, nandito tayo ngayon sa Purok 4, Malaking Tachaw. Ngayon lang namin ito napuntahan. Paikot-ikot kami ng Malaking Tachaw. Ngayon lang kami pumasok sa area na to. Ang dami palang mga garden dito. Tara, let's samahan nyo ako sa mga presyo ng mga halaman nila. Castillo's Garden. Indoor outdoor plants, hanging plants. Kuha na kasi namin ang halaman dito kaya pwede ko kayong mamasalo dito sa amin sa Purok 4, Malaking Tachaw. Pwede ko kayong mamili ng mga iba-ibang klaseng halaman po dito. Murang halaga. Tama po. Baw. Joke lang. Ayan, namimili yung asawa ko. Nagustuhan niya super last, 30 pesos. Ngayon lang talaga kami nakapasyal dito. Paikot-ikot. Wow. Mahal. Alam mo ba kung anong pinakalagustuhan ko sa view dito? Yung langka. 'Di ba? Kuya, langka ba 'yan? Oo. Palibasa may langka kaming tanim eh. Kuya, ilang taon na ba 'to? Matagal na yan. Matagal na? Dati ang lalaki ng bunga, hindi ng bunga, gawa ng mga insekto. Talaga? Pilutin ko. Ay, dapat inaanuhan nyo ng insecticide. Hindi na makuha. Talaga? Sayang. Ang lalaki ng bunga niya noon. Ay, nang maganda rito yung parang sa Batangas ang daming mangga. Yun, may mangga pa. Diba? May taga Rizal na punto sa amin kung ano Kaya na sa naman ito, resort niya. sabit natin din sa dalawang kubo. ₱25 to tay. Okay. Dito yung maliliit naman po, 20 pesos. Ito na naman po tayo sa ibang garden, Castillo's Garden. Ayan. Tay, dito magkano? 3,400. Ito tay, magkano sa inyo to dito? Ito, hindi pa nga lang stable. Pero maganda rito, ito yung mga gumamela. Guys, 60 pesos lang. Ayan, yung mga gumamela lovers. Karamihan po dito sa place na to, puro mga pang landscaping. Dito tayo, magkano? Ano yung mga 60 oh? 60 pesos. 60 pesos. Ito makikita nyo yung mga super last nila, mga wandering Jew. Sobrang kapal na. Tayo, magkano yung mga ganyan? 30 pesos. Kakatings na lahat yan pala na. Oo nga eh, ikakat na to eh. Pati yung sa kabila, no? Naguulan na kasi. Ito, lahat na nakikita nyo sa video, 30 pesos. Ayan, pang 30 pesos. Nako, ito talaga yung mga malalago. Ayan, yung mga super last, diba? Ang ganda ng pagkaka-organize ng mga plants nila. Ang mabili niya talaga yung photos eh. Opo, ito talaga. Ito po, magkano yung golden photos nyo? Yan ang sa 30 rin niya. Wow, 30 pesos. Pero tayo ito, ang golden photos na to talagang mabili. Yan ang pinakamabili. Talaga. Ayan guys, oh. Ang gaganda pa. Kasi itong mabilis lumago. For only 30 pesos.
Kuya, ito magkano to? 30 pesos din to? Hindi. Kuya, ano bang ID nito? Ang ganda ng bulaklak niya eh. Morning Glory. Ito guys, ang Morning Glory nila, 30 pesos din. Ang gaganda. Pati itong perm, kuya. Ano ba, kuya, tatay? 30 pesos. Ito sa baba. Yeah, mga 30 rin. 30 pesos. Nako, napansin ko dito sa place na to, ang bababa ng presyo. Kuya, dito. Yan ang yung wallet siya, 150 150 kasi ang kakapal naman po. Yung Burley Max dito, 3 for 3 for 200 200. kasi po ang kakapal sa isang seedling bag, hindi lang dalawang puno. Wow. Diba? Uso ngayon yan, dati-dati isang stem sa isang seedling bag. Ang ganda. Mapapansin nyo yung lugar nila, looban, kaya napakababa ng mga presyo ng mga plants. Tayo ito, 30 pesos. Lahat ng mga nakahanging plants nila guys, sobrang last na. For only 30 pesos po, ayan. Diba? For only 30 pesos. Ayan. Yung pumuputok-putok na bulkan. For only 30 pesos. Pumuputok talaga eh, no? Oh, ito guys, ang ganda oh. Kuya, ano bang ID nito? Alimutan pa ang tawag niya. Ayan. Yun lang. Ako din limot-limot eh. Sa dami na ng halaman. Diba? Totoo yan. Sa dami ng halaman, nalilimutan ng ID. Pangalan, Pero ang mahalaga, ang presyo, hindi nalilimutan. Ayan guys, oh. pangmasa ano. Pangmasa. Ang gaganda, diba? Napaka-organized naman ng mga plants dito. For only 30 pesos. Wow, ang gaganda. Ayan po yung mga nakikita nyo sa video na to. Lahat po yan, 30 pesos. Ang kakapal, diba? Tay, pati ba itong ano? Itong Orlando? Nawala na si tatay. Ayan. Ito guys, yung kanyang peace lily, 30 pesos. Pag mga ganito kalalaki, 30 pesos. Pero pag maliliit daw po, 20 pesos. Dito po sa harapan nila, yung mga croton, hindi daw po nila binibenta kasi gagawin nilang mother. Ayan. Diba? Ang gaganda. Ang gaganda ng mga croton na to. Balik-balik. Ayan pa, diba? Bilog-bilog. Ayan, mga mother croton nila yan, guys. Ayan yung mga ganyang kaliliit po for only 20 pesos. Ito guys, dahil busy si kuya, i-view ko na lang sa inyo yung mga magagandang plants nila. Ito, meron silang Mickey Mouse. Malalaki. Ito, mabababa siya pero super last. Sa isang seedling bag, hindi lang po isang puno. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mamaya ako na po pupresyon sa inyo. Ayan. Diba? Tapos meron po silang green emerald. Ganito kalawak ang garden dito sa looban ng Purok 4 Malaking Tatsaw. Ano kaya to? Tea plant. Ayan guys, patunay. Dahil sa napakamura ng mga presyo ng mga halaman dito. Pakyawan.
kung kumuha ang mga reseller dito. Peaches Garden. Ito guys yung kanilang garden. Pasensya ka na ha, i-video lang natin ha. Para hindi sayang. Ayan guys. Ayan diluge. For only 15 pesos. Yung mga mahihilig dyan magtanim ng gulay, hindi na kayo mahihirapan. Ayan. Kasi may bunga na. Sayang naman. Ba't talong lang? Wala bang kamatis ate? Ba't ako inubusan? Ayan o. Ate, 15 pesos din to. Wow. 15 pesos. Eh dito sa kabila parang mas magaganda. Ay hindi, iba to no. Labuyo to. Ayan. Labuyo, tagi 15 pesos. Ay mahal yung kamatis. Yun pinaka-importante. Ate, itong pampaswerte magkano? 170. Malalaki na po siya. Ayan. Nagulat si ate, binibidyoan ko. Kasi ate sa totoo na nagmamadali na kami. Marami na kaming karke. Ito, uy, meron pala silang ano rito, tanim na. Kamyas. Ate, ito, magkano? Oh, 150. Kailan to kailan na lang to bubunga? Bubunga na nga yan, oh. O, diligan nyo ng pampabunga. Diligan, o, esprehan ng pampabunga. Lagyan. Magkano? 150. Yung kalamansi nyo, magkano? Ba? Mas mura dito. Pwede bang sumorkat na lang? Ayan. 50 pesos. Naku, ang lalaki ng bunga, ang tataas. Diba? Pero dito, napansin ko ate, yung mga kalamansi, malalaki yung iba. Ito, 120. Ayan, ang lalaki. Aba, napansin ko rito, may mga fruit bearings. Magkano tong? Ano to ate? Lemon, magkano? 200. Nagpastaon na nga eh. May bunga na po. Aba, meron pala sila ditong mga gamot sa high blood. Meron? Magkano po yan? 20 o saan ka pa? Ang mga tanim nila dito, mga gulay, mga herbs. Sana naman meron. Ito, magkano to? Dinada mo na. 70. O yan. Huwag kayong mangangain. Ate, ito, magkano? Okra? Ay, oo nga, matanda na siya, no? Pero mabilis lang yung magpalaki nito. Ayun, ang mga talong. Wow, magkano yung ganito nyo? 15. Kompleto na, may mga bunga na eh. Naku, hindi na kayo mahirapang magpatubo kasi may bunga na. Yung ganito nyo po? 40 pesos. Sa pikara po? 50. Ang lawak, no? Ano po yun sa kabila? Ayun, Magkano may flores? Oh. Aba, dito palang taniman ng may flores. 70 lang guys, oh. May mga bulaklak na. Medyo lapit tayo ng konti. Hindi ko sinayang yung pagkakataon ko. Ayan.
Ayan guys, 70. Mil Flores. Ayan po yung mga reseller dyan. For only 70 pesos. Yan, marami pong makakapal. Ayan. Magkano po? Ano, pag maramihan, pwede 20. Pag maramihan, 20 pesos. Pero ang presyuhan talaga nito, 25. Mga pang landscaping talaga, oh. Ayan, guys. Gaganda, di ba? Ano bang name nito, ate? Yakpas Garden po. Hindi, ito. Bingka. Bingka. May mga ibang chichirika, di ba? Ang ganda nito pag mga bagong tubo, eh. Di ba? Assorted color. 20 pesos. Yung kroto nyo doon, ate, magkano? Oh, 15 pesos, guys. Yung Eugenia nyo, magkano? 100 na po yung mataas. O, yan, yung matataas daw po. 100, yung mababa, 80 pesos. Medyo malayo na yung camera natin. Yung Copeya, 15 pesos. Para may pipiromia. Lapit-lapit. Ang bongga naman nito, no? Nakatanim na. Nana po yan. Picus. Paitis nana. Picus nana. Magkano yung ganito? 25. Yung kalaypa. Ayun. Pag ganyang size, 300 pwede. Ayan. Pag malaki na, 50 50. pag mga malalaki na. Eh yung ganito po, Yan, 150. 150. Ate, ano bang ID nito? Maki. Ito pala. Kung mga pang landscape ang hanap nyo, Maki. Pang bakod, ang ganda. Itong ganitong croton, 150 pesos. magkano po? 50. Aba, 50 pesos. O, meron silang pinaka bamboo tree. Bamboo ang tawag dito, ate, di ba? Chinese bamboo. Magkano dito? 120. Ang lawak naman atin ng taniman nyo, may mga saging. 'Di ba? Ito pong bugis, magkano? Ayan. 80 pesos. 'Di ba? Mga pwedeng pambonse, pinapatanda eh. Wow, ang ganda. Ito pong lupa nyo, magkano? Yan po ay ipa, 60. Mura. Ito guys ha, kung gusto nyo magbenta ng ipa at kailangan nyo talaga ng ipa, 50 pesos. Ipa lang yan. Ito po. Yan ay, ito, Anong kakao plants po to? yan. Kakao. Bay, magkano sa kakao? Wow. Kakao. Kakao. Mga 100. 300. Ano ba yung kakao? Ginagawang chocolate. Ayun na nga eh. Nagtanong eh. Ginagawang chocolate pag lumaki. Di ba? Yung buto. Eh, ilang taon pa. Pero ang mahalaga guys, itong garden ni ate, teka, bagong lahat. Magkano yun? Yung malaki na. Kawayan. Kawayan. 160. Ito, lapit tayo. Try ko po. Ito, kawayan, 160 guys. O, di ba? Ayan, ganito kalawak yung garden ni ate. Karamihan, mga fruit bearings, sile. Meron daw silang kamatis, pero naubos na. Mga pan-landscaping ang tinda nila dito. Lagpas lang sila ni hardin ni ina. O, yan. Maganda pa rin. Visit po kayo sa garden namin sa Piacras Garden, located at Malaking Tachaw, Silang Cavite. Mura po dito. Mura talaga, at saka yung mga tininda ni ate, yung mga paninda niya, kakaiba. Mga fruit bearings, meron siyang mga talong, lemon, kawayan. Aba, di ba? Yung mga kawayan. Outdoor. Mga outdoor plants ang mga tinda karamihan dito. Yung papaya, ano ba yun? Ayan na, ano yun. Nasa seedling bag ba yan? Meron kami tinanim na kasi nag-ulan. Kaya, Meron kami yan. Ano, pero ang magkano benta namin nyo? Ay, 25. 25 pesos. Anong klaseng variety yung ano? Papaya? Yung
Tayo ng papaya yun. Anong papaya ngayon? Ang ganda oh. Tignan mo gaganda ng papaya nila. Gusto ko yung Red Lady. Yun. Sabay pa. Pero wala na kayo. Matatanim lang po, nilipat na din eh. Kasi nag-ulan na. Nahuli kami. Ayun o, nakatanim na. Kasi may papaya kami local eh. Ayan guys, Red Lady yan. Baka sakali magkaroon sila dito uli. Ayan. Ganun kalit na bunga na po. Kaya nga eh. Alam o, yung puno yun. Ito yung variety ng Red Lady halata kasi mahaba siya. 'Di ba? Meron silang binibenta nung nakaraan 25 pesos, naubos na raw po. Ganda, ang ganda talaga ng lugar pag puro tanim, no? 15 pesos lang yun. Nagbibigay ng tawad pero magdadagdag kami. Hindi nagbibigay ng tawad pero nagdadagdag sila. Full price na kasi to. Oo, sale na talaga, 15 pesos, 'di ba? Ayan, sale na talaga 'yan. Sa ibang 30 pesos yan, sinabi pa tuloy. Dinadayo talaga dito kami kasi mura. Talaga, ayan guys, dayuhin nyo. Ayan, bloody lip guys, 15 pesos. Yung santan, magkano? Ayan po 40 lang. 40 pesos. Nagagalit yung mga aso.